Welcome to Donmar TV News Channel. Inaprubahan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang resolusyon na naglalagay sa anim na lugar sa bansa sa State of Calamity matapos na daanan ng bagyong udet. Sa kanyang talk to the people nitong Martes ng gabi, sinabi ng Pangulo na kanyang inaprubahan ang resolusyon na isinumite ng National Disaster Risk Reduction Management Council na ilagay sa State of Calamity ang Region 4B, 678 10 at 13 Caraga Region. Ang nasabing desisyon niya ay para mapabilis ang rescue, relief at rehabilitation efforts ng mga government at private sectors. Magugunitang personal na binisita ng Pangulo ang mga lugar na sinalanta ng bagyo noong nakaraang mga araw. Pakinggan natin si Pangulong Rodrigo Duterte. Para hindi ako makalimutan, uh, I have uh, decided to declare a state of calamity. so i will sign it now. the NDRRMC Sa, abbreviated for little came out with a resolution recommending that the state of calamity be declared over the affected areas. and this would include region 4b, 6, 7. 8, 10 and thirteen. Uh, in the declaration of the state of calamity will hasten the rescue and relief and rehabilitation efforts of the government and the private sector, including sa uh, tulong, uh, be it uh, outside or tayo-tayo uh, lang, And uh, this will also be an effective mechanism to control the prices of goods and commodities uh, in the areas. Sabi dito, Senator Aimee in favor of ABS-CBN franchise renewal if Pongbong becomes president. Ulitin natin ha. Ulitin natin. Kung si Senator Amy daw ang tatanungin, siya ay pabor na maibalik o mabigyan ng franchise ang ABS-CBN pag nanalo ang kapatid niyang si Bongbong. Ngayon, ang tanong, eh si Amy naman yan eh, sinasabi ng iba, ba? Diba? Alam niyo po, kahit kanino niyo itanong, pagdating sa kampanya ni Senator uh, ni Senator Bongbong Marcos, ang nagko-control po at utak ng lahat na 'yan ay ang kanyang kapatid na si Senator Amy Marcos. sa ah, ewan ko kung bakit ganoon pero kahit tanong niyo kanino, laging ang nagsasalita ay si Senator Amy Marcos. Maging nga o sinabi ni Presidente Duterte, 'di ba? Dati ang lumapit noon si Senator Amy Marcos. Ewan ko kung bakit ganon. Dahil ba, spoil talaga o... Oh. Hindi, diba, di ba hindi natin alam kung kaya dahil pa ganyan, dahil yan nagkocontrol eh, yung ang kapatid. Dahil spoil, hindi natin alam. Ah oh. Ano ba ang sabi ni Senator Amy? Senator Amy Marcos said Tuesday, December 21. She would favor. Ano ibig sabihin nun? Papaboran niya. Ang Franchise Renewal of ABS-CBN. Oh. Doon palang yari na sila. Mm. When his brother wins the presidential election, while she admit that his brother said the company's executive are our enemies, sabi daw ni Bongbong Marcos, ang... Uh, ang uh, ABS-CBN na mga boss doon ay enemy daw nila, according to Bongbong Marcos, the senator asserted she is very open-minded. Oh, open-minded pala naman si Senator Amy. Oh, pasok na! Oh, kapitayo! On the reopening the network for a very simple reason. Ito daw ang dahilan that she has congenial working relationship with them, especially when she was still the governor of Ilocos Norte. I had no problem at all when I was working with them, Marcos said in an ANC interview. Nako po. Nako po. Ayun naman pala. Ang nag interview naman pala sa kanya. Sino? ANC, abs -CBN. Kaya, sumagot siya na pabor siya. Just in case manalo ang kanyang kapatid. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Ibig bang sabihin niyan ay sumisip-sip sila sa si para paboran o di kaya eh pahintulutan ang kanilang mga campaign ads? Ako ay eh nagtatanong, hindi ko sinasabing ganon. Tinatanong lang ho natin. Kaya niya kaya nasabi ito ay dahil umaasal trapo na ho sila para ho eh pabukbang hindi ho magalit sa kanilang mainstream media. Eh Senator Amy, kung ganon, ha? Kung ganon. E eh di pagsabihan nyo ho yung mga nakapaligid sa inyo. Pagsabihan nyo ho yung mga galit na galit sa motorcade. Di ba ho? Yun ho ang totoo eh. Di ba galit na galit yung mga loyalista doon sa motorcade ng mga taga ABS-CBN? O eh paano na ho ito? Kung gano naman po pala Madam Senator Amy Marcos, siguro ho, Pagsabihan nyo ho yung mga followers ninyo. O. Oh. Anong kayang palusot nila dito? Ako, nababasa ko na kagad yung palusot nila eh. Ang palusot nila dito, for sure. Ha? Ano? Pasta, ayusin at bayaran ang pagkakautang ng ABS-CBN. Ganon siguro. Diba? Ganito lang masasabi ko naturalmente, sasabihin nyo yon para mukhang andating, eh, okay lang sa inyo. Hindi, di ba? Para andating nun, o oh, sige, ayos lang. Ibigyan namin ng chance, ha? basta ayusin nyo yung problema ng, ng ABS-CBN, di ba? Yung mga inakusa sa kanila ng kamara ng kongresista. Sa akin lang ito ho ang problema ko dyan. Ang problema ko, dinurog na ho sobra na mga quote-unquote Duterte supporter na talaga hindi naman po pala Duterte supporter ngunit mga loyalista. Katulad mm. At wala nila at doon, di ba? Paano na yon? Hindi, yun lang ang akin eh. Ano, ano na ang gagawin? Sige nga ho, ano na ho ang papalusot natin? Paano na ho? Kasi iba ho yung sinasabi ninyo, Madam Senator Amy, at iba ho ang sinasabi ng mga nakapaligid sa inyo. Yun ho ang problema. Ako wala ho akong problema kung anong gusto ninyo. E yan ho, ay inyong kalayaan bilang isang senador. Ginagalang ko ho yung sinasabi ninyo at kung yan ang gusto ninyong mangyari, aba, wala ho akong problema dahil yan po ay inyong uh, na-earn bilang isang senador, kayo ho ang merong kapa, meron kayo kayong uh, jurisdiction na magbigay ng uh, renewal sa ABS-CBN. Yan ho ay eh, sari ano niyo karapatan niyo po yang bilang isang senador. Ginagalang ko ho yan. Ang problema, paano na ho yung mga pinaglaban? Paano na ho yung mga pinaglaban at mga mga natagpuan. Ito na lang eh. Ganito na lang o kasimple ha. Ganito na lang o kasimple. Nakita ho natin, ilang violation ang sinabi ng camera. Kaya hindi sila binigyan ng franchise. Ilan ho yun? I think, six? If I'm not mistaken, five, six, or seven. Hindi ako sure. As a matter of fact, hindi pa nga ho nila nasi-settle yung issue ng lupa na binanat banatan pa ng inyong uh, uh, na si si Tansong Pinoy, di ba? O pati yung mga nakapaligid sa si inyong mga kongresista at tumatakbo ngayon. Sila dino no, ang mga nakadiskubre niyan. O. Nandiyan no, isang halimbawa ho dyan, si Congressman Mike Defensor. asa uh, kampo ni Senat ni Bongbong Marcos. Si Marcoleta na kay Bongbong Marcos. Paano na ho? Yun ang tanong ko. Paano na ho ang mangyayari? Di diba ho? Hindi ako nagtatanong lang ho ako ha. Hindi ako bumabatikos kung ano man ang plano ninyo. Kalayaan ninyo, karapatan ninyo yan bilang isang senador. Kaya lang, eto lang kasimple ho yun, Madam Senator Aimee. Sa dami ng natagpuan ng kamera na pagkakamali ng ABS-CBN, tanungin ko ho kayo, may pagkakataon ho ba na humingi silang paumanhin? Wala. As a matter of fact, yan nga ho yung na-interview natin si Kong Mike. Eh. Sabi nga ho ni Kong Mike, ang tagal nilang naandoon sa kamera ni isang beses habang natatagpuan ang mga pagkakamali at hindi pagsunod ng ABS-CBN according to the congressman, mga congressman na naandoon, ni isang beses hindi ho sila humingi ng tawad. 'Di diba? Paano ho nila maikukumply yung sinasabi ninyo dito na pag nagcomply sila, eh, sila ng franchise. The mere fact that they are not asking forgiveness. The mere fact that they keep on insisting na wala silang pagkakamali, na wala silang diado sa tax. Wala ho silang ganyan. Wala ho silang inaamin na pagkakamali. Paano maaayos yung sinasabi ninyo para sila ay mabigyan ng franchise. Yun know, ang tanong ko ho sa inyo. Ha, Madam Amy? Ito'y nagtatanong lang ho. Ako ha? Mm. Diba? O. Oh. Kawawa naman ho. Sabi ko na nga eh. Ibig sabihin, independent thinker sila. Yun na, yun na mga palusot. Ah. <laughs> oh. Ayan na, ayan na, isa pa oh. Kahit si PRRD okay sa kanya, may balik ang ABS-CBN kung may ayos nilang problema. Saka hindi naman sinabi ni Aimee na babalik nilang prangkisa. Porket, sang ayon si Aimee, big bang sabihin nun, ibibigay talaga. Ayun na, ayun na, ayun, ayun, ayun mga palusot. sige lang, alam mo. Sige lang, sige lang. Magbulag-bulagan na kayo, walang problema. Oh. Anyway, we are not convincing you. Okay? yung mga bulag na we are not convincing you. Pero ito lang masasabi ko sa si inyo. Kainin niyo lahat ng sinabi ninyo noon. Yo kaya nga, ako natatawa ko noon nang basa ko to eh. Sabi ko ha, tingnan mo. Kakain na naman sila ng mga sinabi nila noon. 'Di ba? Galit na galit sila noon. Nang ABCB, ABCBABCBABCBABCBABCB. ABCB, ABCB, ABCB. Nung bigla siya ni Senator, ay may pagnanalo nga na ako. Ay, anak ko, kapatid ko. Ah, i-renew natin ng ABCB. Ah, ne, ay, say, eh, baka kasi wala, ay, ABCB na. Ayos na naman nila. Pag inasya babalik na yan. Okay na yan, wala problema yan. <laughs> Pero dati, parang gustong sunugin yung ABCB. Ay, <laughs> ay, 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 Nagmumura pa eh. Tapos yung sinabi ng Senator I mean, ah, iba ah, Ibabalik ng kapatid ko pag nanang presidente sila at mas tama yung, yung mga problema. Ah, wala pala. Dapat lang naman kasi maayos yung, mga uh, problema. Pag naayos yung may problema, wala problema kasi uh, ganyan. Awawa na naman kayo. Kakain na naman kayo ng mga sinabi ninyo. Yan o kasi ang problema. Ha? Yan o ang problema pag kayo ho ay Panati ko. Pag kayo ho, ay umiidolo sa tao. Pag kayo ho, umiidolo sa kandidato. Yan ho ang problema. Pabaloktotin ninyo ang mga prinsip yung ipinaglaban nyo noon. O, oh, unit team. O, di sige, bahala kayo makipag-unite. Ay, nako. Kawawa naman. O, oh, paano na yan? Galingan ninyo ha? Galingan ninyo paano nyo ititwist yan? O, oh, yung mga ano, mga maniwala kayo dun sa mga ampaw na vlogger ninyo kung paano iti-twist yan. Ito, binabasa natin eh. Ah. Wala ho tayo kinaliligtaan dito. Oh. You know, I've asked them for everything. Help for the school, help for, for the supply chains of the farmers. Every single thing they said. Oh, yeah. Oh. Yung mga galit na galit na DDS at saka DDS kuno at saka mga loyalista, nagalit nagalit sa ABS-CBN, pinagbabanatan ng ABS-CBN. Ayan na ho, oh, pinupuri ni Senator Imee ang ABS-CBN. Oh. Ngatainin niyo 'yan, ha? Ngatainin niyo, ngaw-ngawin niyo, ngaw-ngawin niyo, kainin nyo lahat na sinabi niyo, ha? Oh. According to Marcos, once ABS-CBN. Ito ah, oh nililinaw natin, ha? Ah. Once, according to Marcos, Senator Amy, once ABS-CBN complies with all the requirements, wala tayong fake news dyan, ha? As defined by law, addresses the problem reveals, then she has no problem with renewing its franchise. Nililinaw natin, iha-highlight pa natin, baka sabihin niyo fake news, eh. Uh, ako, ay to, ta, ka muna, timey ka muna, wait lang. According to Marcos, once A B S C B and complies with all the requirements as defined by law and address the problems. Reveal. Then she has no problem with renewing its franchise. Toloy. Once we solve all that, for me, I have no problem. Let's reopen the network within the first hundred days of Ferdinand Bongbong Marcos. presidency. Oh, wala tayong ano ha, dinidilit sa sinabi ha. <laughs> Ganito lang ang problema ko dyan, mga kapatid, mga kaibigan. Ang problema eh, sa dami ng nadiskubre ng Congress na violations di umano ng ABS-CBN, tanungin ko kayo, mula noon hanggang ngayon, meron ho ba silang inayos wala. Pangalawang tanong, meron ho ba silang hiningi ng tawad sa taong bayan? Wala. Ano ginawa nila? Sinasabi nilang paulit-ulit na wala silang na-violate. Tama, mali. Tama. So, it is far from fixing the problem. Oh, ano pa, English na ako. Eh, seryoso na ako. So, paano na yon? Tatlo yan ha, napakalayo na ayusin. Number one, hindi nga nila inayos mula noon hanggang ngayon. Number two, ha? hindi man lang sila naghingi ng sorry kahit mula noon. Paano aayusin? Bakit to? Number three, wala silang nakikitang pagkakamali at lagi nilang sinasabi ngayon na wala silang mali. O, paano na? Ang dami pang pending na hindi pa na, na na, naaayos. So, ano na? Nga, nga. Kaya ako ako sa inyo mga tanso. Ngatain niyo 'yan. Kainin niyo lahat ng prinsipyo niyo. Kainin niyo, ngangain niyo, ngaw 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 nga, nga. Ayun naman pala eh. Mm. Tox naman. Ayan ang bago nilang ano, packaging ngayon. Pareho naman pala ni PRRD ang sinabi ni Senator I Amy. Mean, magkaiba ho yun. Bakit to? Hindi na ho presidente si Pangulong Duterte sa 2022. E Naglululoko kayo ng mga ano. Ito kasi ang packaging nitong mga ampaw na vlogger ng mga Marcoses. Ano yun? pareho lang naman daw na sinabi ni Pangulong Duterte. Oo oh, nga. Eh, ano ngayon kung pareho? Ang tanong, sino ang may power by that time? May power pa ba si Pangulong Duterte noon? 2022. Tapos na siya, bumaba na siya. Definitely yung lahat ng bumaligtad na congressman sa kanya. Eh wala na. Hindi na sa kanya. Wala na silang pakialam doon. Ang lahat na ngayon ay nandun sa pagiging Pangulo. Na Assuming, let's assume na si Bongbong Marcos yun. So hindi yun magiging pareho. Kahit anong sabihin ni Pangulong Duterte, ay balik niya e 7 balik niya abs kahit ba magsasalita si Pangulong Duterte ng ganyan, walang, walang, walang ano yun, walang timbang yun. Bakit? Hindi na siya presidente. Nagigets niyo ba? O hindi pa rin? O, dalagang sarado na isip ninyo. O sige, panoorin ko na lang kayo, ngatain niyo yung prinsipyo niyo, ha? Ngatain niyo pa ulit-ulit. Kata, ngata, Nga. Sige, nguya lang nang nguya. Eh, naman kayo ngumuya eh. Nguyain nyo na nguya eh, ng prinsipi nyo. Hmm. Ay, nako. Wala na. Wala na talaga.